Oh, sige. Fair yung ano dito, distribution ng camera. Scoring po natin, 1-31, Change Sports Street.
Ito. Na ang nagkampi dun sa ano mo ba, siya yung dalawa ulit ni Nelson. Oh. Tapos si Ate M sa kakampi. Kami ulit. Yan o. Okay din yan. Uy, hindi ko na pinipindot. Siya, sino Pinipindot ka ko rin? lang talaga si Ate M. Yung nag-finance. Girl power. Kasama ni Sir Jen. So what?
Pwede niyo po gamitin court cloth ng paano, please. Pang warm up. Kayo po dalawang magkakampi ni GM.